nagulat na mo si Mel. Kaya kami entertainment today. This is Ben. Well, Ano yung kang mga produkto sa anyway. Mukadi ka na pinagsusumanan na magwana. produkto ng ruwas. Produkto ni Juan. Yan, sanang dapat si Mel. And then, kadida daron kadi sa makikita kadi sa bifad. Pero pagkadi, maghanap kita ng quality. So, babalik pa ako sa UWAS, magkukuha ako ng quality ni kadi. Kadi guide, pwede na kadi tapilang kadi. This is a good one. Pwede na kadi. Pwede na kadi. Kaya na kadi quality. Pero katong pili, di katong kuhan, da pa.